Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa Louie TV! For today's video, nagpunta nga ulit tayo sa Y Coffee kasama kong aking mga kababata from Manila. Ang pretty na si Brenda. Uy, hindi yan si Brenda Damage ha, kundi Brenda talaga ang pangalan ng aking kumare. Ang poging si Prince. Sumali siya noon sa That's My Tomboy sa Showtime. At ang baby nila na inaanak ko din, si Baby Brielle, na grabe, dalagang dalaga na. Eto nga ang aking in-order sa Y Coffee. Fave ko sa lahat, matcha strawberry. Try nyo na mga kalakwatsa. Thank you so much, Ses, Bren, Inanak, Brielle. Love ko kayo. Super! Kinabukasan nga, nagpunta ako kinakabsat siw-siwit at naabutan ko nga silang nagpo-for the luto. Sakto pa at paborito ko pang ulam ang kanilang niluto. Black beans at tinola. Kyomas George. O pack for the video, kina ang mga person. Yun lamang. Salamat sa panonood. Pasabog! Mga kalakwatsa, sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. I-add or follow nyo ako sa aking Facebook account para magkasama-sama pa tayo sa susunod na vlog.